Magluto naman tayo ng tortang corned beef. At ito yung mga sangkap o yung mga ingredients na kakailanganin natin. Delatang corned beef, itlog, kailangan din natin ng sibuyas, ng bawang at ng dahon ng sibuyas. Bukod dito, gagamit tayo ng mantika, ng asin at ng paminta. At ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients para sa ating recipe. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin ang pagluluto. Magpapainit lang tayo ng isang wok o ng isang pan. Nilagyan ko na ito ng mantika. Pabayaan lang natin uminit yung mantika na nandito sa ating wok. At sa oras na mainit na yung mantika, pwede na tayo mag-isa. Ginigisa ko muna yung corned beef para mas maging malasa ito. Nang sa ganon, kapag tinorta na natin, mas masarap yung kakalabasan. Una kong igigisa itong onion o yung sibuyas. Ang gamit natin pulang sibuyas pero pwede kayong gumamit ng puti o dilaw na sibuyas. At ilagay na rin natin itong bawang. Itong bawang naman ay dinurog ko lang o krinash ko lang at pagkatapos ay chinap lang natin. Ituloy lang natin ang pag-isa hanggang lumambot na yung sibuyas at ilagay na natin yung corned beef. Napakabilis lang yung pag-isa ng corned beef. Pagkalagay ng corned beef, itutuloy lang natin itong igisa ng mga 3 minuto lang. And after 3 minutes, pwede na natin itong timplahan. Pagdating sa panimpla, ground black pepper lang at asin ang gamit natin. At speaking of panimpla, ito na yung ating ground black pepper. Nasa sa inyo kung gaano karami yung ilalagay. At pagkatapos ay ilagay na rin natin yung asin. Pinakamaganda kapag pinong-pinong asin yung ilalagay natin. Ituloy lang natin ang pagluto ng mga 1 minuto pa. And after 1 minute, okay na to. Ang gagawin ko ay papatayin ko lang yung apoy at pabayaan lang natin na mag-cool down itong corned beef sa room temperature. Ngayon, ihanda na natin yung itlog. Naghanda ako ng 4 na perasong itlog, pero sa tingin ko 3 peraso lang okay na to. Kaya ang gagawin ko, magkakrak lang tayo ng 3 perasong itlog dito sa bowl. At ibibit lang natin ito o babatihin lang natin. At after nating maibit yung itlog, ilagay na natin dito yung nagisa nating corned beef. Tandaan ninyo pagdating sa corned beef, dapat room temperature na to. Hindi dapat mainit. Dahil kapag nilagay natin yung mainit na corned beef sa itlog, nako, maluluto kagad yung itlog at ayaw natin mangyari yan. Dapat maihalo muna natin ng maayos yung corned beef at yung itlog. At yun ang gagawin natin. Siguraduhin lang natin nag-blend mabuti lahat ng mga ingredients na nandito sa ating bowl. And at this point ay maglalagay lang tayo ng dahon ng sibuyas o yung tinatawag natin na green onions o scallions na chinap lang natin. Ready na to. Pwede na nating lutuin itong ating tortang corned beef. Magpapainit lang ako ng isang pan. Lagyan lang natin ng mantika. Napakadali lang ng proseso na to. So papabayaan lang natin na uminit itong mantika I-distribute lang natin dito sa pan. And at this point ay mainit na yung mantika. Ibig sabihin pwede na natin iluto yung ating tortang corned beef. Kukuha ako ng ladle, yung maliit lang yung pang serve. Magsuscoop lang tayo ng corned beef mixture. Idiretso na natin dito sa ating pan na may mainit na mantika. At ipiprito lang natin yung isang side hanggang sa totally maluto na ito. Kadalasan kapag medium heat ang gamit natin, nasa mga 1 to 1.5 minutes yan. Nang ginagawa ko dito, sinishake ko lang para makasigurado ko na hindi dumikit yung corned beef o yung mixture dito sa ating pan. Once na maluto na, i-flip lang natin para maluto yung kabilang side. Ganun din between 1 minute to 1.5 minutes. Huwag nating susobrahan para hindi masunog. At pagkatapos niyan, tatanggalin lang natin. Patuluin lang natin yung excess o yung sobrang mantika at ilagay na natin sa isang plato. Itutuloy lang natin hanggang sa maubos na natin yung corned beef mixture. At nasa sa inyo kung gaano nyo katagal gustong lutuin. Kung gusto nyo medyo tostado o yung medyo lutong luto, pwede nyo yung lutuin ng mas matagal. Isang beses lang tayong maglalagay ng mantika.
At habang niluluto natin yung ibang batches nitong ating tortang corned beef, nauubos yung mantika pero okay lang yan. Basta non-stick yung panagamit natin. Ang importante, i-shake lang natin palagi yung corned beef. At kapag dumudulas na ito, ibig sabihin, pwede na natin i-flip o balik na rin. Ituloy lang natin yung same step ha, hanggang sa tuluyan natin maubos lahat ng ating corned beef mixture. At feel free na gumamit ng spatula sa pagbaliktad. Okay na okay rin yan. Ngayon ay ready na to. Naluto na natin lahat ng ating corned beef mixture. Ilagay na natin sa plato itong ating huling peraso. At pagkatapos, ganyan lang kadali, i-serve na natin. Ito na ang ating tortang corned beef. Tara, kain na tayo.